Ay, sombrero ko. Abot daw tol, sombrero ko tol. Pampatambok po na pre. Alright. Yo, one viewers. Opo. Sige. Kuya Rini, hello po. Shout out, Kuya Rini. Hey! Kuya Romel. Hello po, shout out po. Kuya Romel. Haring Jason nilo, sabi ni Kuya Rini. 15 viewers, hello po. Ayan, live tayo dito sa ano. At sunod natin na live, nasa Maynila na tayo. At sana po, suportahan nyo pa rin yung live ko kahit nasa Maynila. At pagkatapos ng live, bali, uwi muna ako doon sa bahay at mag-asikaso na kami ng mga ano. Kasi sasakay kami mamaya, mga alas 2. Oh. Kuya Sigani, hello po, shout out. 15 viewers, hello. Yun. Shout out. Doon. Alright. Alright. Left. 19 viewers, hello po. Mega love, shout out. Ang nilalagay ko dito. Kaya mo lang. Nice. Inano ng aso. Yun. Tinirang-tira. Kuya Jason, ingat po kayo sa biyahe. Opo. Maraming salamat po, Kuya Isagani. Kuya Ruel. Hello. Kuya Roel Molina. Hello po. Good morning, paring Jason, sabi ni Ate Rosalie. Good morning din po. Hello, paring Jason. Habol tayo. Sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Opo, habol. Sana nga makahabol. At nag-number 3 tayo kagabi. Yes, first vlog. Hello po, Kuya. Welcome dito sa Manila, paring Jason. Opo. Salamat po, Kuya is first vlog. Kain po. At yun, gulat nga si Idol yung pinasa ko ngayon. At nagtaka si Idol. Mababa yung ano natin. Pero okay lang. At pag-graduate na rin naman tayo na. Yun. 27 viewers. At bukas, siguro mga ganitong oras, doon na ako magla-live sa Manila. At panoorin nyo rin po yung mga upload ko tungkol dyan sa pag ano namin sa asawa ko, pag pa-check up. Na malalaman natin kung ano naman yung resulta pagdating doon. Kung makakabalik ka agad o basta. Okay. 30 viewers, hello. 30. Yun. Okay, so Hello. ano na siya? Gurwati na ngayon. Ate Margie, hello po. Good morning po. Magpa-Manila siya. Kampante na. Good morning to all viewers. 30 viewers, good morning. So, siyempre, direktahan na to. Pag-graduate na siya, kami naman ang suportan niyo. Dalawa ni Franstar. So, dalawa na lang yung susuportan. Alright, parin Jason, ingat sa biyahe. Salamat po kay Danilo Pizarra. At ingat din po kayo. At siyempre sa 10 nagtamsak at sa mga silent viewers natin dyan. Hello, mega love shoutout po. At may mga i-upload pa ako. At tingnan nyo na lang po yung mga naka-stack ko na upload. Bali nag-vlog muna ako dyan para may kahit nasa biyahe tayo, mayroon tayong pang-upload. Pa-support pa rin po. Yun. At sa mga gusto magpakulay sa mga, pwede na po kayo magpakulay sa mga ano, pag sa Premiere. Oo, sa Premiere po, pwede rin po kayo magpakulay din. Yung mga gusto lang po. Yung mga gusto. Upload muna ako. Sige, sige. Bibitaw. Shoutout kay Kuya ano, Kuya... Ano yun? Yan, nagulat ako na mag-ano pa rin si Chinchin. Mag-tutor sa Saudi. Alis. Bakit?
Uy, Axel, dito ka, Axel. Axel, alis ka rito, anak. Paring Jason, ingat sa biyahe. Opo, salamat. Hello, Kuya Lamid, Kuya Jason. Hello din po, Ate Margie. Kuya Roel Juliano, shoutout po. Kuya Jagger, shoutout. Kuya Robin, shoutout po. Tol Julius, shoutout. Ate Cherry, shoutout. Ate Maris, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat. Kuya Jojo, shoutout kay Kuya Jojo. Ate Jenny, shoutout. Nakakapagpabagabag, shoutout po sa inyong lahat po. Shoutout. Kuya Windows Sun, shoutout po sa inyong lahat dyan. Thank you po sa nag-tune in. Yun. Danilo Pisara, pasok mga suki. Good morning sa lahat. Balik po din ako makaka-attend sa ano nila, sa live nila. Pagkatapos ko nito, go na ako sa bahay. Yun. What the 7 viewers, mega love shoutout. Don David, yo, shoutout po. Don David. Wala atang sayawan kay Jason. Wala pa po yung speaker. Speaker pre. Na kay Ate Bidang. Mano? Mano mo tayo mo? Bali galing pa lang ako doon kila ano, kay Crystalline. May gawa kami doon. Tapos nauna na ako sa kanilang umuwi. At sabi kami ni Idol Franstar. Kasi magla-live din siya. Hello. My friends. Sige lang. Kuya Don David, hello po sabi ni Kasuki Margie Official. Si Kuya Noli wala dyan. Ay wala po si Kuya. At may ginagawa rin pong vlog. At tingnan nyo na lang po sa ano, sa mga vlog ni Kuya Noli kung ano yung ano niya. Mga ginagawa niya rin na vlog ngayon. Alright. Salamat po sa suporta nyo. Maraming salamat sa nagsusuporta. At malapit na tayong graduate at malapit na tayong sumayaw. At siyempre maraming salamat sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi naman natin yun kayang abutin. Kasi nasa inyo yung pag-asa. Kasama ko kayo sa laban na ating sa challenge. Hindi lang ako yung nagcha-challenge, pati rin tayong lahat. Ate Jenny! Mami, hello mami! Amuy ka na. Mami, salamat mami. Asan na sila? Si Chinchin. Wala pa sila nandun sa kay Crystalline. Ate Jenny, hello sabi ni Kasuki Margie. Danilo Pisar. Hello at Kuya Danilo. Ate Jenny, hello. Ate Margie, hello sabi ni Ate Jenny. Kuya Randy Seiko. Tama ba? Sabi ni Idol Japper hanggang 11 lang counted. Pag lumagpas bukas na ulit papasok revenue. Opo, hello po Kuya Jojo. Hello po Kuya Danilo. Kuya Jojo, hello. At ano po, Maynila po ako Kuya Jojo mamaya. At sunod na live nito, bukas nasa Maynila na. Yung sunod na live. Di ko alam kung 11 o 12 yung yung live ko. Hello kay Jojo, sabi ni Don David. Hello kay Jojo, sabi ni Chinchin. Hello Margie, sabi ni kay Jojo. Ate Jenny, sumakit balakang ko sa iyo. Panay ganyan pa naman kasi. Dalawang oras yung paganyan-ganyan mo eh. Kuya Eddie Boy Vlog, hello. Hello Don David, sabi ni Kuya Jojo. Ingat Kuya Jason sa biyahe, sabi ni Ate Margie. Opo, at lagi rin ako mag-ingat. At siyempre, kayo din po, ingat din po kayo. Sana lagi tayong mag-ingat kasi nakakatakot pati yung nakakatakot yung panahon ngayon. Tulad nung itong lindol na nauuso. Ate Bidang, hello. Ha? Ay, lubat.
Hello Chin, nasan na ang ice candy mo? Kahapon sabi ni Kuya Jojo. Naubos daw po. Si Carrot at Sunny saan? Nandyan po sila. Hello Ate Maris. Hello everyone, sabi ni Ate Maris. Good morning. Hello Margie, sabi ni Kuya Jojo. Morning Tol po, Benz. Kuya Jojo. Ubos na Kuya, sabi ni Chinchin. Hello Danilo, sabi ni Kuya Jojo. Ate Maris, hello po. Sabi ni Ate Margie. Yan, may 10 minutes na tayo. 58 viewers, hello po. Yun, pasok. Hello. Kuya Jojo, sabi ni Benz. Ate Margie, sabi ni Ate Maris. Yan. Ate Maris, hello, sabi ni Ate Jenny. Graduate na Jason, ng 5. Di pa po. Hindi pa po tayo nakagraduate. Gulat nga siya na si Idol sa pinasa ko ngayon. At di pa tayo nakagraduate. Pero okay lang yan. Carrotman TV, Ate Jenny, hello, sabi ni Carrotman. Kuya Ben, sabi ni Ate Margie. Ate Maris, sabi ni Don David. Kuya Jojo, hello po, sabi ni Ate Maris. Hello, Carrot. I miss you, sabi ni Ate Jenny. Kuya Jojo, hello po, sabi ni Carrotman. Pot. Benso. Ate Jenny, hello, sabi ni Ate Maris. Yun. At di pa tayo nakakakunik. Maraming Tagalog dito sa Manila, parang Jason. Yun nga, nakalimutan ko na. Baka. Hello, Carrot, nasaan na kayo? Sabi ni Kuya Jojo, sumayaw na. Yun, support pa rin po tayo. At siyempre sila, support din po natin. Paring Carrot, paring Vince, shoutout. Palipad na po. Launch ka na Ate Maris. Pag walang sayaw, walang palipad. Patay tayo dyan. Walang palipad daw, sabi na Ate Jenny. Mami! Palipad na si Jenny. Maambon. Hello, Pangulo sa likod, sabi ni Kuya Jojo. Ay, shout out. Yes po, Kuya, dun. Wala pang sounds. Dun kumain ako. Now. Yun. Adoy. Ay, umulan. Tay tayo diha. Kain po tayo guys, sabi ni Ate Maris. Ayan po. At medyo tumulo yung ating kalangitan. At pag ano sabi doon sa PGH, diba ngayon, sasakay kami. 14, darating kami Shout out sa lahat dyan. 15. Tapos, mga alas 12, Shout out kay Sir ng Jojo gabi. sa lahat ng viewers natin dyan. madaling araw ng 16, Maraming salamat. mga alauna na sa ano na kami, nasa PGH, pila. At paglabas namin nung kung ano sabi, sakay ulit pabalik dito naman sa Bicol kasi kailangan ko na rin mag-asikaso dun sa tindahan kasi mag-pipista na may okasyon na dun sa amin, kailangan ko na may mga paninda. Tapos balik tayo dito sa vlog. Walang sayaw. Mayroon natin, Jenny. Yung sakit daw yung ano, pag ganyan kasi oh. Steady ba naman nakaganyan si mami oh. Sumakit daw balakang niya. Inaantok ako. Walang sayaw. Kuya Joel Regaspi, paring Jason, pasensya masakit ulo ko. Oh, okay lang po Kuya Joel. Pahinga ka lang muna dyan. Ate Jenny, palipad muna. Wala mo ng biik. Ilabas ang ops ni Frankie. Ilabas mo na yung ano. Ilabas mo. Yung step mo. Sound. Hindi mo kasi kinuha yung ano mo. Yung damit mo. Ano? Sound? Dito. Hmm? Eh, yung kasi kinuha yung mahiwagang damit niya. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. At may 14 minutes na tayo. Bilis ng oras ah. Pag si Idol Prester magdalag, ang tagal ng oras.
Dali, papunta rito kasi Ate Bidang, sayaw na! Namiss ko lang yung bulong ko. Ate Jenny! Lapit talaga ni Mami. Paring Vince, dalhan mo ako, burger, sabi ni Carrot. Lupit ng bulong, bulong ni Ate Jenny. Yung bulong ni Ate Jenny talagang di makakalimutan. At sana makaano tayo, makaabante. Baka mamaya number 4. Ay, Kuya Jaime, hello po. Kuya Jaime, May kami dalawang shoutout. Kuya Jaime. si Remy, Oh. sagot. Kuya Jaime, hello, sabi ni Kuya Benz. Kuya Jojo, gusto mo ba ng bulong ko? Kuya Jojo, pag binulungan ka niyan ni Ate Jenny, naku. Tawa tuloy si Vicente. Ate Jenny, nakabulong ka na kay Friendstar. Malupit yung bulong niya ni ano, Ate Jenny. Talagang kikilabutan. Ano yun, Jenny? Kaya Jaime, hello po, sabi ni Carrot. Si Ate Bidang Put, bulungan mo nang hina. Mamaya, Kuya Jojo, bulong ko sa iyo. Di makakalimutan yan, Kuya Jojo. Kuya Roel Molina, hindi ka mag number 4 dahil malayo. Agwat mo sa number. Sana nga po. Oh. Kuya Jojo, lapit ang bulong ni Ate Jenny. Kuya Ben! May orasyon pala si Ate Jenny. May bulong. Grabe talaga. Grabe. Hanggang ngayon, kahapon binulungan ako. Hanggang ngayon, parang naririnig ko pa. Halos hindi ako makatulog. Ang bulong ni Ate Jenny. Sige lang, masaya maya bulong mo. Siya na Ate Bidang. Kuya Eduardo de la Cruz. Pa-shoutout po, idol. Pangasinan. Shoutout po dyan sa mga taga Pangasinan dyan. Sa pamilya ni Kuya Eduardo de la Cruz Junior. Shoutout po sa inyong lahat dyan. At ingat po kayo palagi. At sana safe tayong lahat. 100 viewers, hello. Kuya Ben, First first pasalubong vlog. ko ha. Dito ka na sa Manila, paring Jason. Ako naman ang pupunta dyan sa Bicol. Kabishi, hello. Shoutout po kay Kabishi. Si Marciana, hello po. Bisitahan nyo rin yung mga upload ni Kabishi. Kuya Jaime, pinadaan sa tubig na inumin. Oras yun natin, Jenny. Hangilito Pasiano. Shoutout from Palawan. Shoutout po sa mga taga Palawan. Ate Marciana, shoutout po. Kuya Ruki, hello. Shoutout po kay Kuya Ruki. Ate Marciana, sabi ni Ate Maris. Power on. Yun. Thank you, sabi ni Bluetooth Kabishi. mode. May mga upload din po yan si Kabishi. At supportan din natin mga tulad din natin ng vlogger. Yun! Salamat kay Ate Jenny. Kuya Jojo, salamat. Mami, habol tayo, Mami. Ate Marciana, Ate Bidang, sabi natin Marciana, hello. Mahina si Tatay Frankie. Ang hila, wala sound. Kinulag sa Bluetooth connected. bulong. Hello po sa lahat ng Bicolano. Kadanilo, Pisara. Ayan na ang bulong ni Ate Jenny. Kuya Buyot, hello po sa mulang Jason kay Kuya Noli sa pagbahay niya. Opo, opo. Thumbs up down na. Muna bari Jason. Multivitamin brand. Yan, may sayawan na tayo. At salamat sa unang nagpakulay kay Ate Jenny at sana mayroon pang sumunod. Siyempre, para habol-habol. Alright. Hatawan na natin to. Kasi pagdating natin doon sa Manila, yung live ko doon, walang tugtog. Salamat Kuya Jojo sa bulong ni Ate Jenny. Shoutout from California. Sino ang papalit kay Jenny ngayong araw? Sabi ni Kuya Dennis Arandia. Hello po sa Kuya Dennis. Hello po dyan sa sa California. Ingat po kayo sa work nyo.
Kuya Jojo, ingat po kayo dyan. Hello po kayo, Jojo. Kuya Jaime. Yan bulong ni Ate Jenny, pula. Kuya Numar, hello. Si Frankie kapalit. Yun. Hello, Jaime, sabi ni Kuya Jojo. Shoutout kay Franz Star, sabi ni Kuya Sports Vlog. Hi! Hi! Oh. First vlog, shout out. Jibu! Ay, may kapalit si Ate Jenny. Nandito po. Ayan po yung kapalit natin, Jenny. Hindi po sumasakit yung balakang nito. Kuya Jojo, hello, sabi natin mo siya na. Ate! Hello, Karot, go, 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 hataw! Kuya Jojo, hello po! Special yung bulong ko kay Kuya Jojo, sabi natin Jenny. Ano pa natin Jenny? Kuya Jojo, shout out! At kay Sir Jojo. Hey! Ate Claire! Hello, Ate Claire! Hello po, Ate Claire! Shout out! Ma'am Claire. Ate Chiri, I miss you! Ate Chiri, shout out po kay Ate Chiri! Mga busy pa ata sila sa work. Hey! Come on! Two! 1, 2, 3! Hataw Karot! Hello sa inyo dyan, paring Jason, sabi ni Kuya Defender. Hello po, shoutout po, Kuya Defender. Kuya Jason Ngiti, mustang Malacanang, Ate Cherry. Hello paring Julius, sabi ni Kuya Jojo. Kuya Daniel Pizarro, Ate Cherry, pasok. Kuya Danilo, hello. Pulisero! Ha! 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 Iya, ito na hinaong karotangan ba? Nawala. Stop dance! Loading. Stop dance! 105 viewers, hello po. At nandyan na yung mga team. Nawala yung signal. Okay lang, busy sabi ni Ate Claire. Hello po kay Jojo, hello po. Ate Claire, hello. Kuya Nimar, hello po. Kuya Dum David, hello. Hello, hello, hello. Ate Claire, hello. Palipad po tayo, palipad. Sana madagdagan yung yung pakulay natin ngayon. Kuya Jagger, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Jaime, hello po. Bukas po, pasok ka sa live ko pagdating namin doon.
At wala tayong sayawan doon. Opo. Tamang ano lang, tamang pintuan ng live. Yo! Mamaya papasok si Telay ang guest dancer. Shout out po sa 112 million in the Ah, house. bilis ng oras. 25 minutes. Bilis nga. Mga pag si Idol Frankie, yung magano. Si Pula po. At Claire, yung sunod sa akin. Sunod si paring Frankstar. Suportahan natin si paring Frankstar. May nabubulang isip ko eh. Idol. Hey, hey, hey. Hey! Paring Karot, sabi na naman. Shout out Maring Manis. Hello. Ate Mel, sabi ni Kuya Jaime. Hey, Jaime, hello. Awan to yung pala. Nasa masawa sa ano. Awan to yung pira. Ganun sa pasok. Oh. Hey! Vince, pasalubong Vince! Vince, burugin ko Vince ha. Pasalubong Vince! Seven minutes! Bilis ang oras! West Coast Vlog! Team Escape Flix versus Team Hawaii! Kaya Pinder, hello po! Hey! Pasok tuglong! Baby Beans! Hello po, Sir Defender. Sir Dapdapan, hello po, Sir Marky. Dalawang pasukin Martin Official. Ayun, may test tayo. Shout mo sila. Hello po. Jojo. Ay, Kuya Vince. Kuya Jaime. Hello po, Kuya Jojo, Kuya Kuya Jojo, Jaime. hello. Kuya Don David, hello. Kuya Jojo. Kuya Jagger, nandyan ka ba? Hello. Ay, ano ba? Hey, come on. Hello, Ate Margie. Thank you, Ate Shea. Yan, Ate Yusi. Salamat po. Salamat. Ate Yusi, salamat po. Kuya Jaime, hello. Kuya Jojo. Hey, Thank you po, Ate Hershey. Thank you.
Thank you po, Ate Yoshi. Ingat po kayo sa... Ayun na. Thank you, Ate Jenny. Ate Gili, salamat! Parang pagkasalanan na naman ngayon ah. Thank you po. Salamat din po, Kuya Thank Jojo! you so much po. Salamat kayo, Joe. Sir Frankie, hello! Hoy! At kahit magranit na po Hello po, Maki Gonzales. Oh, Thank you. Salamat po sa lahat ng suporta. Hindi ko tayo hinto. Ay, ayaw ko. Tuloy-tuloy ito kahit walang tugtog. Yan, thank you po, suporta. Pares, ano po? Tuloy-tuloy pa rin yung ano. Palipad. Hello po, Nimar. Tuloy ito, tuloy. Kuya Fred! Defender. Hello po, Kuya Freddy! Hello po, Kuya Love you, Freddy. Kuya Tuloy pa rin yung Freddy! palipad kahit walang tugtog. Sige, tuloy pa rin. Tuloy ito. Bahala na yan, masasanay rin kayo. Minutes, minutes. 31 minutes. Thank you, Ate She. Thank you, Melody. Thank you. Hello. I love you. Thank you! Thank you, Ate Thank you Melody. po, Ate Melody. Hey! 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 Stand! Hey! Hey! Stand! Hey! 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 Ayan, nababaliw na po sila. Ang aking friends! Ang friends namin, dyan kami lang! Hey! Hello, Ate Marciana. Danilo Pizarra, hello. Sir Danilo, hello! Hey! Come on! Lord! Hello, Gini! Sabi ni Ate Ludi! Thank you, Kuya Danilo. Opo, kay Danilo, maganda lang yung damit ni Vincent. Ang gagaw! Oh. Wow, ganda yung kulay ng damit ni Vincent. Reggie Silo po! Ate Gini! Kuya Hello! Ate Diana, dali mo! Yes! Yes! Galing yan, kuya, ha? Ato yung friends ko ngayon ah! Oh, it's raining. It's a blessing. Ate Marciana, hello! Ulan na! Hello po, Ate Marciana. Ulan na yung ulan! Ate Mare. Hoy, buwan ng madali. Opo, kulay ko lang yung damit ni Vincent. Kaya kulay yung pamor, ayan. Eh, wala. Bayad naman na yan. Bilis ang oras ah! Ate Colleen, hello! Sabi natin si Kuya Amy. Kaya po kay Ate Colleen. May 34 minutes na tayo. Malapit na. Ate Marciana. Salamat po sa mga nagpakulay. At sa mga nagpapakulay pa. Thank you. Ate Marciana. Talaga, Vince. Ate Marciana. 142 viewers sila po. Share out po sa inyo lahat. Ate Iba. Pasok.
Eddie Boy, thank you. Salamat. At 27 minutes na tayo. Alex TV5, Channel Issue. Meron po. Salamat sa kanila dito na lagi kong kasama. At bukas, at sa Manila tayo mag-ano. Pasok po kayo bukas sa live ko. Lopo, Jessie and Jesse. Reyna na Pathway, salamat. Lopo, galing sa Ranja. Hey, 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 hey. Yan, Ate Maris. Ate Marie. Thank you. Pasok. Kaya pasok daw. Hey, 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 hey. Bago makakain. Bago makakain, magkapulay. Hey, come on. Salamat po, Ate Maris. Kuya GC. I love you, Ate Maris. Kuya Emilio. Ate Marciana, hello po. Kuya Ruel. At siyempre kay Kuya Ruel Oliano. Shoutout po kay Kuya Ruel Oliano. Tol Julio, salamat. Boogie Dance ni Kuya Puloy. Bagong makakain po kasi. Hey, come on. 39 minutes. Lopo, Eddie Sagon. Hey, hey, hey. Emma Aquino. Granny Marlo. Sa may bahay, aking matamlay. Mami. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Lopo, Rebel Canilao. Ako'y himulat ng Ate Marciana. sa may palengke. Pero ang misis ko, hindi maluto. Ate Dolores. Lopo, Macbal. Makbal. Yarinete Mario. Hello, Kerinero. Habol po tayo, habol. Hataw na talaga. Opo. Kasi bukas yung live ko walang sayaw. Kaya upusin na ito ngayon dito. Hey! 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 Hi, Kerinero. How are you? Marciana. Ah, thank you! Ate Shen. Ate C, thank you! Ingat po kayo sa sa lakad-lakad nyo. Thank you, Ate Shen. I love you, Ate C. At sana makagraduate na tayo. Konti na lang, gagraduate na. Ayan. Mag-graduate na namin. Para magpalila sa kampante na. Yan! Salamat, Ate Maris! Thank you, Ate Marie. I love you! Gani mo, you know? Yan. Siyempre sa mga seleb viewers natin, shoutout sa inyo lahat. Ate Maris, mula si Tol Julius. Yan, sabi ni Kuya Rini. Hey! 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 Habol pa tayo, habol! 41 minutes! Walang kinig. Diretso lang! Walang kailangan. Hey! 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 Thank you, Kuya Robert. Hey, Ruben Libon! I love you! Thank you, Kuya Ruben! Christmas na talaga. Ipo po sa Valentine!
boss, wait. Hey! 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 Crush! Crush! Sweet! Sweet! Kuya Jaime! Hey! Mami, thank you! Hey! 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 Hello, first yan. Rocky Balina, hello. Oras natin, baka naman pa tayo. 43. Ate Pidi, hello po! Okay, next slide po ako. Then, Ate Pidi, shoutout po Ate Pidi. Hello po, Freddy Tantinko, hello. May 43 minutes tayo, marami na! Bigyan ito na lang! Ha! Ha! Walang Ha! missing, walang missing. Ayan po, Hey! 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 Ha! Hey! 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 Yung mga gusto pa ba magpakulay dyan, pasok yan! welcome, welcome, welcome. Yes, it's pink day, kuya. Pink to, pero pag nasa camera, pula. Walang bago basta may pangkulay. Kuya Jackie, ganyan ka ba? O si Ate Chiri! Ate Cherry, Ate Chiri, hello! Sports vlog, Shoutout po! Ano na lang subscriber, sports vlog, shoutout. Yan! Ayan. Hershey, hello po. Kamusta na po? Ate Cherry, hello po. Hey! Masakit talaga sa first Hey! Bakit kasi nagjowa ka? Dapat yung may wagang meron. Papasakit Wala pa na, no? Andyan na lang. Wala, inulit na lang! Kaya sinabihan na kita sa una pa lang. Sinabihan na kita sa una pa Hey, come on! lang. Sinabihan na kita sa una pa lang. Nasasaktan ka lang, di ka nakikinig. Masakit, masakit, masakit talaga. Masakit, masakit, masakit talaga. Ate Chiri, hello! Kung di mo man kaya, Oras, oras! 45 minutes! di isa mo ang palagay. Ate Hershey! Palipad natin yung sabi ni Ate Hershey. 45 minutes, malapit na tayo. Siyempre maraming salamat sa kasama ko dito ngayon. Lahat. Alright! At siyempre sa mga nag-tune in, sa mga silent viewers, salamat po. Sa mga nagpapakulay, share up. Papasahin pa, kaya sinabihan na kita. Sinabihan na kita. Sinabihan na kita sa una pa lang. Hey! Sinabihan na kita Salamat, Ate sa Cherry. una Thank you, Ate Cherry! I love you! Thank you, Ate Cherry. Ayan. Graduate na lang. Salamat, salamat. Masakit, masakit, masakit talaga. Kaya di mo na kumain para hataw. Alex, Kaya di mo na kumain para hataw tayo. Kunti na lang, sarado tayo ng Talaga king. sa first Hey, come on! Cherry. bakit kasi nagjowa ka? Papasakitan ka Hey! at papasahin pa. Alpati, Kaya sarap. sinabihan na kita sa una pa lang. Sinabihan na kita sa una Kuya pa Jojo! lang. Sinabihan na Thank you po, Kuya Jojo! sa una pa lang. Masasaktan ka lang. Hello Di po, ka Daniel Yan. masakit, masakit, masakit talaga. Masakit, masakit talaga. Meron kay Tol Julius. Busy yata si Tol Julius sa trabaho. Kuya Jojo, share out. This is Southern BDFM. Ataw!
sanggaan at saluhin mo pati na mga bariyan. Bumibili sa bangkulan. Thank you, Ate Marie, sabi natin, Chine. Ang kanyang mga paa at kamay. Salamat po sa konta. Siyang nagsasagayan. Maya-maya ay para na siyang nasapian. Ay, isipin mo ang pagpipente. Isipin mo ang pagsisingpe. Thank you, Ate Cherry. Thank you, Ate Cherry. Thank you. At saluhin mo Ate pati Freddy! na mga Kuya Freddy, bariyan. hello, Kuya Freddy. Ate Freddy. Ayan na po, Kuya Roque. At sasayak siya ng Kuya Freddy, hello. daya. Dalawa na lang, dalawa. Dalawa Merry na lang. Christmas sa inyong lahat. Hanggang sa papawisan ng Sarado na natin. Hey! buong katawan. Tatlo na lang, tatlo. Isipin mo ang pagsasawalan. Isipin Ayan, ito na lang po at magsasarado na. 500. Isipin mo Oras. ang 1,000. Okay na. Oh! Thank you, Ate Jenny. I love you, Mommy. Bumibili sa bangkong matangkad. Ang Thank you, Oh! Kuya Julius. Cornelius! Thank you, Lord. Salamat. Thank you. Yan, masasarado na natin. Thank you, Tol. Hello, hello. Time check, 49. Yan, dalawa, tatlo. Isipin mo ang tigwa 1,000. O kahit na naman meron pang cheque dyan. Isipin mo ang tig-20. Isipin mo ang tig-50. Isipin mo ang tig-100. At saluhin mo pati na mga bariyan. Sayawan na naman. Nakakita na. This is Southern Medicine. Ataw! Last 10 minutes. Ayan. Salamat. Where is the viewers? Hello. Dali Julius, mag-asin na lang tayo mamaya. Hey! Minutes. 10 minutes. 10 minutes na lang. Baka mayroon pa po. Guys, 10 minutes na lang po tayo. Kailangan ko ng dalawa para Thank you, mag-sara. Kuya John, na sabi ni Ate Sherry. Mga tapos na pala dito. Kuya Jaime, hello. Tol, hello. Good morning, Tol. Nakumanis na ganing kalimawan. Sa Kuya sayo Jojo. ako'y mga lisan. Galing-galing sa kansang Baka makalimutan natin ang oras. Iwan. Sa tiring kalala. Nakumanis na Yan. ganing Good morning po. Morning, Ate Cherry. Sa sayo ako'y mga Thank lisan. you, Kuya Julius. Salamat, Tol. Sa kansang kabilang Salamat sa kota. tilang Yes! Thank you, Kuya Freddy. Kuya Freddy. I love you, Kuya Freddy. Hey! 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 Okay, kunti na lang. Isa na lang, isa. Isa na lang po. Sarado na, isa na lang. Isa na lang na. Hey! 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 Parang gaganapit na tayo! Hey! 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 Isa Hey! pa. Hey! Hey! Gaganapit na tayo! Thank you, kanya! Thank you! Thank you, Kuya Widow San. Hey! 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 Yan, thank you kay Kuya Widow San. Yun! Gary Dusan, hello! At syempre ako naman po, supportan nyo. Yes, Dahil supportan po po sa inyo natin yan. si Kuya Pula.
23. This is Southern Mini Sound. Okay na, okay na. Ataw. Di pa. Ano? Sarado na. 53 pa. Isa pa! Thank you, Windows son. Thank you po. Ah, Thank you. Isa pa! Hey! Yeah. Ang problema kung asan na makakita sa Nalaya. Magabi po, number 6 ako. Dahil po Thank you po sa lahat. Suporta nyo ng isa. Ng isang araw. Salamat po sa inyo. Salamat po. Thank you po sa inyo lahat. Yeah. At siyempre sa kanila. Thank you. 54 minutes. Kasi kung wala sila, meron tayong mga sayaw ng ganito. Yeah, pawis oh. Basang-basa. Hi, Kuya Rin. Kami na dito. Baka mayroon pa. Ubusin ko na ito kasi bukas walang sayaw. Bukas walang sayaw yung live ko. Hey! Hey, come on! Yeah! Oh! Thank you! Hey! Oh! Thank you! Thank you! I love you! 55 minutes! Rapapapapam-pam! Rapapam-pam-pam! Rapapapapam-pam! Hoy! Thank you po, Kuya Freddy! I love you! Ate Maris, natatawa si Kuya Freddy. Thank you po, thank you! We love you, Pare Jason! Thank you po, Ate Cherry! Ate, I love you sa inyo lahat! Luhan! 56 minutes! Kuya Rico Ilagan, hello! Kuya Freddy, ingat po kayo! At thank you! Ah, siyempre sa asawa ko na nanonood sa live viewers natin yan. Thank you! At sasakay na po kami mamaya alas 2. Umuwi ka na, graduate na! Sabi natin Ginny. Ate G, salamat! Paring Jason, thank you po! Hoy! Todo na to! Pawis na! Pam pam rapapapam pam Iyan dito sa alto Rapapam pam pam Papam pam Pasok po kayo sa live ni Otol. Mag-inom na sa laksan. Salamat ka, Ate Jenny. Sa inyo lahat, salamat. 57. 59 na tayo. Sa atong amahan, ipatubo ang tanong para sa ato ang tanang pero inyong gibawaran, kay inyong gikaon lechon amo kay utan rapapam pam pam rapapapam pam dakong iyang isig abot sa kalungkan rapapam pam pam Rapapapam pam. lamig ang naturang ikang singayan.
Thank you, thank you. Sabi natin, Cherry, kaya Jojo. Yeah, yeah. Bukas po, pasok kayo sa live ko. Pag nandang sa Manila, pasok po tayo. At walang sayawan. Walang sayawan bukas, kaya inubos ko na ngayon. Sa beauty queen, nagtitiktok lang sa gilid. Ang galing at sumayaw, lahat ng mga tambay audience sumisika. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga tugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang Thank ganda, you! ika'y mapapahanga sa beauty 29 na! Pilipina. Yes, no? Hey! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Kanchik! Ayaw po! Thank you, thank you, thank you! Thank you! I love you! Bye-bye! Love you! Thank you! Baon mo na lang ko ng Oh. natin.